Okay mga ka-team, magandang hapon sa inyo. Yan, andito kami ngayon sa Maragondon, Cavite. Yan, kung mapapansin nyo, meron tayong ginagawa. O Katong, kaway ka naman dyan. Ayun ang ginagawa natin, Nissan Almera. Anong nangyari dito, hindi nag-start, puro redondo lang. Yan, bibigyan namin kayo ng mga tips. Yan, tignan muna natin yung view, napakagandang view. Yan, yan guys, nandito tayo ngayon. Ayan yung ating sasakyan, nandun sa taas. Yan, tapos ito yung view dyan. Yan, napakaganda. Yan guys, ang issue nito hindi na umaandar. So Nissan Almera 2000, na nagkakamali 2016 to, 2016 to 15 model to. Yan, ngayon guys, gumamit na tayo ng ating scanner. Yan, ginamitan natin ng scanner para makita natin, matrouble natin kung anong problema. Pero wala siyang na-detect dahil wala namang problema sa sensor. Ang naging problema niya, walang supply ng gasolina. Bali dito sa likod yan. Yan mga katim. Yan. Yan mga katim. Nakatanggal tong isang hose natin. Ito papunta dun sa injector to. Tinanggal natin, tapos nag-on position tayo ng susi. Dapat may lalabas siyang gasolina. Ang nangyari dito, wala siyang lumalabas na gasolina. Yan. Kaya ang possible na problema nito is fuel pump po talaga. Walang supply ng kuryente, kaya anong nangyayari sa kanya, hindi puro redondo lang. Walang supply ng gasolina, kaya hindi siya nagtutuloy. Ayan. Okay, mga team, solve the problem na tayo kasi nakapag-diagnose na rin naman tayo. Ayan. Na-diagnose na natin mabuti yung Nissan Almera na to. Hindi, syempre, na-scan na rin natin. Yan, para makita natin. Ito ang gamit natin, Lanceron. Na-scanner natin. Yan. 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 Dumayo pa tayo dito sa ano? Saan tayo dumayo? Maragondon. Nandito kami sa Maragondon. Ayan. Naghihintay lang kami kasi kinukuha lang yung fuel pump. Yan, ganda rito, mga katim. Yan. Yan, magkita-kita tayo next week. Nasa ano kami? Nasa Nueva Vizcaya. Ayan, nasa Nueva Vizcaya naman ng Team Danuse. Gagawa kami doon. Gagawin namin Nissan Patrol Super Safari. Ayan. Gagawa kami sa Nueva Vizcaya. Home service. Galing pa kaming Cavite. Imus Cavite ho ang shop namin sa Imus Cavite. Yan, sana makapagbigay sa inyo ng konting kaalaman para sa aming mga DIY tips sa aming YouTube channel. Suportahan niyo lang po kami at patuloy ho kaming mag-upload ng video para sa ganon magkaroon kayo ng kaalaman. And then check nyo na rin ang inyong air filter, kagaya nito. Yan, wala na ho yan. Papalitan na ho natin yan ng original. Yan. Okay mga katim, at maraming salamat sa inyo sa panonood nyo sa aming YouTube channel. Okay na ho to, aandar na, fuel pump na lang ang problema. Okay, at maraming salamat sa patuloy nyo pagsuporta. Subscribe lang po kayo para naman ho mas marami pa kami i-upload. Yan po, nakikita nyo actual kung ano na yung tinuturo namin for DIY. Walang halong hocus pocus, talagang totoo po yung tinuturo namin dito. Yan. Ang issue lang ho nito, fuel pump lang. Bukod doon, wala na ho siyang problema. Kaya puro redondo lang siya. Redondo na redondo. Nalobat na yung battery ni sir, kaka-redondo. Ayan. Pinipilit ng pinipilit. Kaya ngayon sabi ko, tumawag sa akin, sabi ko, wag na ipilitin. Kasi nga, baka masira pa yung starter motor niya. Kaya ngayon, nag-diagnose kami. Ngayon, fuel pump ang problema. Okay ang fuse, check muna first the fuse, kung buo yung fuse ng fuel pump. Pag buo ang fuse ng fuel pump, automatic rekta ka dito kay fuel pump dito sa likod. Ayan, wala na supply. Masabi mo tong tapos na to, fuel pump na lang. Job well done. Nakapagturo na naman tayo sa YouTube channel natin, ano. Dapat naman mag-subscribe sila, di ba tong? Subscribe naman ho kayo, supportahan nyo naman. Mga tropa. Ayan, supportahan nyo naman po ang aming YouTube channel. At kami naman ho hindi naman ho kami nagdadamot sa aming DIY. Kumbaga pindutin nyo na lang yung
subscribe sa notification bell para updated kayo sa amin. Ayan. Yan, next week magkita-kita ho tayo nasa ano kami, Nueva Vizcaya. Ang gagawin namin Super Safari. Yan, Nissan Patrol Super Safari. Yan, napakaganda ho dito mga katim. Sobrang ganda rito, ang lamig. Yan. Yan, Marugundon. Nandito na kami sa bundok. Thank you, thank you. God bless all at sana ho may natutunan kayo dito sa aming video. Thank you. Yeah, job well done.